Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Acero! At tama po kayo, ako na po ito si Errol Dakame. Magandang hapon po sa inyong lahat. At muli tayo po ay umaalingaw na sa buong mundo sa pamamagitan po ng ating online broadcast platform, ang Leader News Philippines. Simula po dito sa ating studios sa LNPH. Bumabati kami ng isang napakabuenas na hapon po sa inyong lahat. Sa mga nasa Metro Manila, neighboring provinces, neighboring regions, mga key cities, mga probinsya, mga barangay, at iba't ibang lugar po sa buong mundo kung saan naroon po ang ating mga minamahal na mga OFW. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Acero. At ang contact numbers po natin, dito sa studio ng Leader News Philippines at sa ating programa ay 0995 148 3605. At huwag niyo po kaming kaliligtang, i-like po ninyo ang ating FB page habang tayo po ay magkakasama. I-like po ninyo, mag-comment po kayo at i-share para mas marami po ang matulungan natin sa pamamagitan po ng legitimate and genuine news. Dahil ang ating himpilan po ay nanumpa, nalalabanan po ang mga nagpapakalat ng fake news. Tayo po ay live ngayon sa ating FB page at simulcast sa ating YouTube channel. And sabay ding napapakinggan po tayo sa dalawang himpilan po ng radyo sa Palawan, ang Wow News FM 97.1 Wow News FM Rojas, Palawan, and 98.5 Wow News FM Taytay, Palawan, sa pamamagitan po ng ating best friend Betty Bautista sa bando partner. How are you? And advance happy anniversary, 3rd anniversary, founding anniversary po ng Wow News FM Palawan. All systems go po tayo para sa araw po ng Webes sa ating public service para po sa mga kababayan natin. In the control, ang ating co-pilot, Engineer Oliver Licop. Nasa labas po ang ating mga Leader News Patrol. Kasama po ang ating producer on the go, Angie Puso. Everybody's welcome sa ating palatuntunan. San mang dako kayo ng mundo naroon. Welcome, welcome, welcome. Unahin na po muna natin ang mga naglalakihang issue sa ating bansa. DPWH nilinaw, construction ng Katiklan-Boracay Bridge wala daw sa rehab master plan ng isla. Dole, hihingan ng Senado ng update sa sitwasyon ng mga manggagawa sa Boracay. Lasalistang si Mark John Simondo, top notcher sa 2017 bar exam. 1,724 pumasa out of 6,748 na examinees. Narcolis ng PIDEA, nasabit ang mga barangay officials, lalo pang nadagdagan. Pagpapalayas po ng Kuwait sa Philippine Envoy, kinundina. At Ombudsman nagpaalala po sa mga government officials ng deadline sa filing ng SAL. And once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa ating palatuntunan. Si
Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, bahagi po ng ating programa siyempre ang mga panayam sa mga importanteng tao na nasa likod po ng issue at ang mga report ng ating mga reporter sa labas, mga Leader News Patrol. Subukan nating unahin na si Ryan Zamora at mukhang nagmamadali po ang kanyang kausap sa lalawigan po ng Cavite. Tawagin natin si Ryan. Okay, siglit ha. Ryan Zamora, where are you? Nasa na yun? Toto yung number niya. Saglit ha. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Eto na, eto na. Eto na, saglit, saglit, saglit! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, saglit ha. Balikan natin si Ryan at tila hindi pa siya ready. Mga kaibigan, isa po sa mainit na pinag-uusapan ngayon ay ang pagkapalayas bigla sa konsulado po ng Pilipinas sa Kuwait dahil lamang po sa yung mga consular officials po doon ay tinulungang mailigtas po ang Pilipinang nilolokot ginagago na naman ng Kuwaiti employer. Nag-viral po ang video sapagkat habang tinutulungan po ng mga taga-embahada yung Pinay DH sa Kuwait ay binibidyohan. So kumalat po yan sa social media. Marami po ang natuwa pero may mga pumuna din, ano? But just the same mga kaibigan, ang issue po rito ay ang pagliligtas. Hindi pa ho natatagalan. I hope and dapat naalala pa ninyo ang nangyari po kay Joanna de Mafelis na namatay. Namatay, pinatay, inalagay po sa loob ng freezer. At inuwi pong malamig ng bangkay sa Pilipinas. Yan ang palagay ko ay isa sa ayaw ng mangyari pa kung bakit yung mga embahada po, yung mga manggagawa po, yung mga empleyado po ng ating embahada sa Kuwait ay ginawan po ng paraan na mailigtas po yung namumroblema at in distress na OFW. Tawagan po natin si ACTS OFW Party List John Bertis. Hello? Hello? This is the beauty of being live. Mga kaibigan, nasa linya na po natin si ACTS OFW Party List Congressman John Bertis. Congressman John, magandang hapon po. Si Errol Dacame na po ito sa Leader News Philippines, Kamaong Asero, sir. Good afternoon. Sir Errol, good afternoon po sa inyo. Yes, sir. Opo. Napanood mo for sure yung nag-viral na video ng mga empleyado po ng Embahada ng Pilipinas sa Kuwait na may na-rescue distress ng OFW. Tama po, sir? Opo, nakita ko po yun. At actually, sir, kasabay ako nung 220 na distress workers na last na abolish ng amnesty natin na inuwi natin nung 2 days ago po. Galing po ito. Opo. Now, Congressman John, ang naturang insidente ang naging mitsa bakit pinalayas po ng Kuwait yung ating embahador sa naturang bansa. How do you feel about that?
Actually, it was really disturbing, Errol, kasi nga nag-usap na ang presidente at ang ambassador ng Kuwait at naging maayos at positive naman yung meeting nila. Dinaluhan din ito ni Secretary Cayetano at si Secretary Pedro Tello. At nagulat din tayo bakit lang bigla na lang silang nagbaba ng PNG or persona non grata. So ibig sabihin, parang pero parang hindi maganda ang nangyari kasi nga positive naman at nagkasundo about dun sa continuous talk about bilateral agreement and MOU. So ito isang malaking sampal din sa na ginawa nila at parang hindi sila sincero dun sa pag-uusap. At saka isa pa, nandun ako mismo na witness ko naman din yung mga ibang hindi yung mga problema nakita ko mismo sa Kuwait. Ay talaga namang kahit man ikaw Errol ay sasamaan doon mo, magagalit ka. Kasi may mga nare-rescue doon talagang putok ang mukha, kulay talong ang buong katawan dahil pinaghahambalos ng amo. So tapos yung nag-viral na yun, isa lamang yun sa mga siguro. Sa napakarami. Sa napakarami, mahigit na recorded natin, mahigit 200 na mga rescue operations. Pero most of those operation, well coordinated sa local authority yun. Tsaka pagka meron naman sumusurrender sa atin sa embassy or tumatakbo sa embahada, definitely rini-report kagad sa police yun. Kasi nga naman, pag hindi mo rin-report yun, common sense, may i-declare yun as missing. So para walang maging problema, coordinated lahat yan sa kanilang local authority, Errol. Opo. Congressman Jan, di ba nagkaroon ng ban sa deployment at yung mga OFW na nasa Kuwait ay pinagpapawi? Ano po itong mga natirang mayroon pa tayong issue ng mga ganitong distress of OFW? Were they the ones who decided to stay despite of the ban, Congressman? Meron po mga kababayan tayo na hindi rin natin maalis na medyo may kakulitan po. Alam na nilang undocumented sila dahil nga meron silang pinagkakakitaan doon. Hindi sila nag-avail ng amnesty pero napakarami po ang nag-avail ng amnesty at yun nga lang po hindi tayo umabot na mga proseso lahat ito. Nasa 5,000 mahigit po, mga 5,200 yung total na napauwi na natin all throughout that amnesty period. Pero dahil naman kaya naman po nag-impose ng total ban ng ating pamahalaan, ng ating mahal na Presidente Duterte, dahil na rin doon sa napakataas na bilang ng mga namamaltrato, bilang ng namatay, biruin niyo naman na we have recorded 7 deaths in 4 months. So napakataas talaga. Tapos sumabay pa yan yung brutal na pagkakapatay kay Joanna Dimapilis na hanggang ngayon hindi pa rin natin nakikitaan ng malinaw na hustisya. So ito yun, nagpatong-patong na. Kaya nga, yung during the amnesty, siyempre, naghahabol din yung mga ibang kababayan natin. Kaya nag-augment na ng team dun sa Kuwait. Joint team ng DFA, ng DOLE, ng OWA. Tapos sumama rin tayo sa last few days nila. At para makatulong din. Ang problema nga lang natin ay hindi na tayo umabot. So sa ngayon, Errol, meron tayo mahigit siguro mahigit kumulang ng mga 900 sa ating tatlong shelter na mini-maintain. Ang nakakatakot niyan, ang nakakatakot niyan ay dineklarang persona ng grata at pinapaalis ang ating ambassador doon. Siya yung tinatawag na parang padre de pamilya, yung talagang magpoprotekta nun. Ano natin mapoprotektahan ngayon yung mga nasa shelter? Hindi naman nakarehistro yan sa Philippine Embassy as a property ng ating embahada. So, pwede siyang pasukin anytime ng mga otoridad pagka sila ay nag-crackdown. Opo. So, anong payo po ninyo ngayon sa gobyerno? Because only the national government here can really do something about it. Ako, alam mo, we should practice we should exercise the principle of reciprocity that ideklara din natin na persona ng grata yung kanilang ambassador kasi nga there was a disagreement na sinabi nila na they assurance of the protections of our workers pero yung mismong pinaka-head ng magpoprotekta ng ating mga kababayan Pilipino dyan ay inexpelled nila. At isa pa, mismong
after nung meeting, courtesy call ng ambassador ng Kuwait sa Davao kay Presidente, ay nag-apologize si Secretary Cayetano Mm. sa bansang Kuwait, nagpa-press con siya. So tapos yung pala umalis na pa, recall na pala siya at after few days, after 3 days, dineklara ng persona ng grata ang ating ambassador. So hindi rin sila sincero Mm. sa pakikipag-ayos sa ating bansa at isa pa na napakaraming mga distress worker tayo na dapat nila talagang pagtuunan, dapat nga Nako. sila ang humingi ng paumanhin sa atin. Pero Mhm. pagka ganyan sila, mas maigi pa talaga, kaya nga ating pinupush at pinagtitiinan na wag nang ilip yung budget sa Kuwait at ubusin na lang natin yung mga natitira sa shelter, yung mga kababayan naman natin gustong umuwi. Mm. At yung ayaw umuwi na maayos naman yung trabaho, hindi naman po sila pinipilit ng ating gobyerno. Yung sa atin lang, Mhm. papatigasan na natin yung pamatigasan na natin yung deployment plan para sa mga domestic workers. Opo, anong panawagan niyo po sa mga pamilya po ng mga OFW na nandito na maaaring makapanood po sa atin at this very moment? Opo, sa lahat po ng mga may kamag-anak o pamilya dito sa Pilipinas na mga mahal nila sa buhay na OFW sa Kuwait, wag po kayo mag-alala kasi po ay sinisigurado naman po ng ating pamahalaan na sila ay ligtas at meron pong mga empleyado ron at mga kinatawan na nag-aasikaso po sa kanila at wala naman pong major panic at tuloy business as usual pa rin kasi hindi rin naman po basta-basta rin ang pwede nilang i-repatriate ang ating mga kababayan Pilipino dahil ay mapipilayan din sila kasi karamihan po ng mga major employees doon, lalong-lalo na sa hospital sa mga hotels at hospitality division ay mga karamihan po dyan, mga Pilipino po. So, mag-ingat lang po sila kasi may mga iba ring Kuwaiti na nakikisawsaw sa usapin at minsan ay sinisigawan sila sa kalye, iba hindi natin alam, yung mga ibang salbahe baka batuhin sila. So mag-ingat lang po at isa lang po naman na sinisigurado rin ng ating mahal na Presidente na sila, yung mga natira pa na hindi na-cover ng amnesty ay pipilitin po natin matulungan makauwi rin po, Kairon. Opo. O yan nga, paano ang iniisip ko, Congressman, kung yung ambassador natin ay paalisin na, how do we take care now the shelters that we are taking care many distressed OFWs, Congressman? Hindi naman po nila as per diplomatic rules, hindi naman po nila pwedeng i-empty ating pihada kasi marami tayong mga kababayan dyan. Opo. Yung mga tao lang na involved ang pinapa-uwi nila, pinapa-recall. Pero po meron naman po mga maiiwan dyan na mag-aasikaso ng ating mga kababayan. Opo. At lalong-lalo na ang kaibahan nga lang po ng may amnestia at saka walang amnestia. Yung may amnesty po kasi ay wala pong jail time yan sa immigration pag nahuli kang undocumented or overstay ka. At siyempre, pagbabayarin na rin po tayo ng mga penalties natin sa immigration. So ito lang po yung pero ang pamahalaan naman natin ang mananagot ng mga penalties nila except yung may mga kaso tutulungan din po natin, may abogado po na nandiyan sa ating embassy at pero yung ang problema yung sa utang, yung mga credit card ay meron naman pong kakatawan din dyan pero hindi po sasagutin ng ating pamahalaan yan kasi personal na utang yan ay makikipag-negotiate na lang tayo kung pwedeng ma-lower yung kanilang mga penalties po. So, tinututukan po ng DFA yan at hindi naman po pinapabayaan lalong-lalo na yung ating mga kababaihan na nasa shelter po. All right. Paano ba ang mabilis na komunikasyon na Congressman just in case may mga nasa trabaho pa na biglang magkakaproblema? How do they communicate to the shelter? Open naman po ang Facebook ng Philippine Embassy natin at meron din binaan na mga OFW command center at telephone numbers na pwede po nilang tawagan. Kaya nga po nahawa din tayo sa mga ating mga kawani ng embahada natin kasi 24/7 silang
nagtatrabaho, may mga tumatawag po na madaling araw, Mm. at doon lang yung chance sila para makatakas sa amo nilang salbahe. So, alos parang call center na rin po sila na pati yung mga sa madaling araw na tawag ay tinutugon na nila. So, meron naman po yan. Bukas naman po, business as usual naman po ang ating embahada. All right. Well said, Congressman John Berticer. Salamat po sa pagkalinga niyo po sa mga OFW natin na nasa Kuwait at iba pang mga lugar sa Middle East, sir. Opo, kayo rin po, Errol. Maraming salamat din po sa pagtulong niyo sa ating mga kababayan at sa inyong programa po. Thank you, Pagpalain sir. po kayo ng Panginoon Diyos. Thank you, sir. Thank you. Mga kaibigan, ACTS OFW Party List, John Bertis sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa iba pang bahagi ng ating palatuntunan. Reports muna tayo. Unahin natin na partner Oliver, si partner Jojo Sikat. At kanina pa siya naka-standby para sa kanyang report sa ating palatuntunan. Remember mga kaibigan, ngayong araw na po, sinimulan ng gobyerno ang Boracay closure. Ano na kaya ang nangyari sa naturang lugar? Alamin natin ang report ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan. Mga kaibigan, live mula po sa Senado. Nasa linya natin si partner Jojo Sikat para sa kanyang report. Partner Jo, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Yes, magandang hapon naman sir sa mga araw. Para na rin kami Senate Majority Leader Vicente Nico Soto Duterte. Tatlo yung maaaring sisihin sa pagpapasara ng isla ng Boracay. Ito yung lokal ng gobyerno, ang mga tao na nagpupunta sa isla at yung mga nakapili o residente ng Boracay. Ganito Soto na kung naging masinap lang ang lahat sa pinangalagaan ng isla, ay hindi ito abot sa kondisyon na kailangan kahit yung isara para sa rehabilitasyon. Pagdidiin ng senador, ang pangyaring ito ay aksyon sa lahat at dapat ay pinag-iingatan ng mga lugar na pinagmamalaki ng Pilipinas. Aniya ni Soto, sa ngayon ay nakatuon ng atensyon sa Boracay, ngunit marami ang lugar ang napapabayaan na rin mula Luzon hanggang Mindanao. Samantala, sinabi pa ni Soto na may ayuda naman na ibinibigay ang mga ahensya ng gobyerno sa mga apektado ng pagsasara ng Boracay para sa mga negosyo at sa mga empleyado. Samantala, sinabi naman itong si Senate Majority Leader Vicente Soto Duterte ay may paramdam itong si dating Senador Lito Lapida sa balak nitong bumalik sa Senado. Ay dito kay Soto, napag-usapan na nila ni Senador Ping Lacson at Gregorio Gringo Natal ang tungkol sa sinasabing plano ni Lapid at aniya pabor itong dalawang senador. Ibinahagi pa nitong si Soto na isa yung kanilang pagkakilala kay Lapid at ito ay diretso at may paninindigan. Ang tatlong senador ay tatayong campaign manager sa tinaguriang Forza. Ito yung grupo ng 6 na re-election senators sa Senador Grace Poza, ni Angara, na si Binay, Bamakino, JDR Sito at Cynthia Villar. Ngunit sinabi pa ni Soto ng isyo kay Lapid ay tatalakayin pa nila sa mga re-election ni silang kasamahan. Nagsilbi bilang senador itong si Lapid simula noong taong 2004 hanggang 2016. Ito, si Jojo Sikat para sa Leaders News Philippines, nagulat. Thank you! Live report mula po sa Senate of the Republic of the Philippines. At exactly 4:18 in the afternoon, muli magandang hapon po sa mga nakatutok sa ating palatuntunan. Tayo po ay live sa ating FB page, ang Leader News Philippines, at ang YouTube channel natin, Leader News Philippines, simulcasted po yan. At sa bayan din pong napapakinggan tayo sa lalawigan ng Palawan sa pamagitan po ng 97.1 Wow News FM Rojas Palawan and 98.5 Wow News FM Taytay Palawan. Kamaong Asero. Alright, sige. Isunod natin ang report
ni Binibining Dryan Zamora. Si Dryan yata ay nasa Cavite area. Alam niyo ho, ang isa sa mga mainit na balita pa rin ngayon ay lalo daw madadagdagan ang listahan, ang narco-list ng PIDEA at ng DILG na sangkot at dawit po ang mga barangay officials. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tingnan natin kung may reaction ba dito ang mga nasa barangay. Si Dryan Zamora yata ay nasa tanggapan ng ABC President sa Cavite area. Alamin natin. Mga kaibigan, live mula sa Cavite, ang ating Little News Patrol in Calabarzon area, Dryan Zamora. Dryan, magandang hapon sa iyo. Andito ngayon si Kapitan June Narido ng Barangay San Dionisio, Dasmariñas, Cavite. Siya ang ABC Vice President dito sa lugar. At ating alamin ang kanya mga nagawang proyekto. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Mr. Errol Dacame. Kapitan. At, Apo. Kamaong Asero, Leader News Philippines. Magandang hapon po. Magandang hapon, Kap. Opo. Bago po yung mga nagawa ninyo, no? Dryan, sige, tanong mo muna. Pero mainit na issue muna ang unahin natin, ano? Kuna natin, Dryan, si Kapitan, ng immediate reaction niya doon sa balak na pagsasapubliko daw ng DILG at ng PIDEA ng tinatawag nilang narco list. Yung yung narco list na sinasabi, listahan yun ng mga barangay officials sa Dryan at Kapitan na ng mga barangay officials daw na sangkot sa drugs. Bilang Kapitan at ABC President, Kap, ano po ang damdamin nyo dyan? Maganda po yan at para po maano natin ang mga barangay official na sangkot sa droga. Kaya lang po, meron po tayong basihan dyan. Kailangan ay patutuhanan at kailangan talagang may ebidensya. Kasi meron po dyan, nire-report lang, kalaban natin sa politika, masira lang yung barangay official. Ganun po karamitan ang nangyayari. Ngayon, kung verifikado yun naman talaga sangkot sa droga, may karapatan po ang DILG na alisin sa pwesto po yan. Pabor po sa aming mga barangay official yan. Opo. Isa kasi sa tila parang barometro, Kapitan, ay yung failure ng ilang barangay officials na paganahin po yung BADAC, Barangay Drug Abuse Council, na design talaga para labanan nga yung drugs sa mga barangay. But lumalabas, Kapitan, na meron talagang hindi nagsipagtrabaho, sir. Sa amin sa Dasmariñas, Yes, talaga pong aktibo po ang mga BADAC, yung Barangay Anti-Drug Council. At nagpupulong-pulong po kami at monthly po ang aming pagpupulong dyan at talagang aktibo ang aming paglutas sa mga illegal na droga dito sa Dasmariñas. Opo, and I'm sure may mababanggit kayong mga patunay dyan, Kapitan, di po ba, na pag sinabi niyong aktibo, may mga nahuli, may mga naipakulong, may mga nakasuhan, meron kayong basihan? Meron po. May mga nahuli po, may naipakulong po. Meron po. Ayan, oo. So, sige. Basta ikaw, officially, ang paninindigan mo, okay sa'yo na ilabas ang narco list, pero in all fairness naman, dapat yung siguradong-sigurado at kumpirmado. Opo, yun po. Pabor po sa amin yan para malinis po ang mga pangalan ng mga barangay official. Opo. If we will ask you, dyan po sa Dasmariñas, sir, ikaw po ang ABC President dyan sa Dasmariñas City. Ano? ABC Vice President. ABC Vice President. Ano ang extent ng problema ng drugs sa Dasmariñas? Anong sitwasyon ng problema sa drugs? Ngayon po talaga hong minimize na po at talagang malaki ang in-improve at nabawasan po ang mga droga po dito sa Dasmariñas. Lalo-lalo po project po ni Mayor PD na talagang pinahuhuli ho lahat ng drugs sa pusher po dito sa Dasmariñas. Ayun, opo. At yung programa ng Presidente na siya mismo ang may centerpiece program ng anti-drugs, mas nagpalakas sa mga barangay, Kapitan, na ituloy ang trabaho. Opo. Mas lapong lumakas po ang loob namin barangay official na subuin ng droga dahil may kakampi po kami. Oo. Yun lang. Hindi tulad dati na parang ang iba ay nagdadalawang isip kasi hindi nga nila kilala ang kalaban eh.
Oo nga po. Opo, oo. So, sige. Okay. So, okay ka doon sa plano ng PIDEA at ng DILG. Now, sige nga, dakuan natin, Ryan, yung mga dahilan naman kung bakit malakas ang loob ni Kapitan na feeling niya siya pa rin ang pipiliin ng mga kabarangay niya. Mag-i-election na di po ba? Hindi tayo nangangampanya. Kaya lang, siyempre, ang mga nakaupo, Kapitan, alam mo naman yan, nahuhusgahan yan base sa performance, di ba, sir? Opo. Opo. Kailangan po na maayos, matino at mahusay ang panunungkulan po ngayon. Opo, oo. So, sa inyo po dyan sa Dasmariñas at sa inyo pong barangay, ano po ang kaibahan ng inyo pong mga nagawa kaysa sa ibang lugar, sir? Marami po akong nagawa dito sa aming barangay. Unang-una po yung peace in order. Talaga pong noong araw ho ay napakagulo dito. Minintain po namin, pinagtibay po ang peace in order. Nakiusap po tayo sa mga maluloko at sa mga snatcher, magnanakaw na kung pwede, tigilan nila yung mga kalokohan nila. Nakinig pa naman po naman. Yung iba po ay talagang lumayas po dito. Mm-hmm. Ayun, Opo. Dasmariñas. Opo, sa peace in order. Yung pagawa ko po, sangayon po yung ating basketball court na sa tulong po ni Mayor PD, napaayos po ng maganda. At taon-taon may mga paliga kami, ni-improve namin yung sports, yung aking daycare center, yung aking, yung mga pinailawan ko po lahat ng madidilim na iskinita at patwalk para po lahat po ay maliwanag po. Opo. Isa sa medyo, issue sa mga barangay, Kapitan, yung, di ba, ang barangay assemblies, mandated po yan twice a year, do? Opo, mandated. Mandated ng batas na mag-ulat ang mga barangay officials sa kanilang nasasakupan kung ano ang estado ng buong barangay at especially yung pananalapi, Kapitan, di po ba? Opo. Opo. Kumusta po ang pagtanggap ng mga kabarangay po ninyo sa inyo pong mga iniuulat sa kanila? Okay po naman at yun katatapos lang ho na aming barangay assembly at ito naman ay aktibong lumahok at ipinaliwanag namin yung programa ng ating Pangulong Duterte na labanan ng droga at anomalya. Yun naman po ang ginagawa namin. At okay naman po lahat. Aktibo pong dumalo lahat po ang mga kabarangay ko po. Opo. I'll catch you there sa word at terminology na anomalya, no? Merong ibang barangay, Kapitan, na nagsasabuatan na lang yung kapitan tsaka yung treasurer and sila na lang minsan, basta may gustong ilabas na pera, sila na lang ang nag-uusap. Out na yung council. Sa inyo po ba dyan may ganyang nangyayari sa Dasmariñas, sir? Wala po. Wala po kung nababalitaan ganyan. At napakahigpit po ngayon ng COA, ng Commission on Audit. Talaga pong napakahigpit. Opo. Mula po naupo ang ating Pangulong Duterte. Opo. Okay. So, May 14 pa, sir, ang eleksyon, ang start ng campaign period po ay May 4. Maraming bawal ang DILG sa mga sa mga nakaupo, no? Bawal daw gamitin ang sasakyan sa kampanya, bawal gamitin ang mga tao sa barangay sa kampanya, etc. Kumusta po diyan ang inyong barangay, Kapitan? Okay po 'yun. Bawal po ang talagang mga barangay patrol na gamitin sa pangampanya. Kaya po kami naghahanda po kami ng pansarili namin. At yung gamitin yung mga barangay property. Ayan, opo. Marami akong natatanggap, Kapitan, na sumbong dyan sa Cavite. Maaga pa, vote buying daw dito, vote buying diyon. Dyan ho ba sa inyong lugar? Kumusta ang balita dyan, Kapitan, sa ganyan? Dito ba, wala pong ganyan. Pero siguro, may iba-ibang nakakalusot. Gawa ng sa kagustuhan nilang manalo. Opo. Pero din po, hindi natin magagawa yun. Yung ating pakikisama lang sa barangay, ang ating tanging puhunan. Opo. Makapanalo po tayo dito. Ako kasi, Kap, naniniwala ko na lalo yung mga nakaupo na, yung magandang performance, ang magandang pwedeng basihan. Wala nang iba kasi kung mamimili tayo para manalo lamang, may katapusan lagi ang anumang bagay, Kapitan, di po ba? Opo, totoo po yun. At nakatunayan po, ako ay noong pang 1989 hanggang 1997 na nakaupong punong barangay. Hanggang nagpahinga lang ako, bumalik ako noong 2010 hanggang ngayon po. Kaya po,
balik-balik lang po ko. Kaya po kung di po maganda ang ating naging performance dito, Yes. hindi na tayo makabalik. Tama. Last time po. Tama po. Okay, so mukhang malakas po ang paniniwala ng inyong mga kabarangay sa inyo, Kap, ano? So, we would like to congratulate you. Suportado ka ng mga kabarangay po ninyo. But just the same, ang payo ko, kami po kasi ay nagka-campaign management. Ang payo ko, huwag kang magkumpiyansa, sabi nga. Opo. Hindi po Oo. tayo nag-uusap po. Opo. At gagalingan po natin. Tuhusain pa rin natin ang paglilingkod. Tama po Yun lang yan. po. Apo. Kap, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may nais po kayong ipanawagan sa mga kabarangay po ninyo dyan sa inyong barangay at sa Dasmariñas City. Opo, magandang hapon po. Ito po yung barangay captain, Kapitan Jun Narido, ang ating pong ABC Vice President. Nananawagan po ako sa inyo na muling pagbigyan niyo po akong muli na sa aking last term. Ito pong darating na halalan sa May 14 po. Barangay San Dionisio po, sa Dasmariñas, Cavite po. Yun lang po. Maraming salamat po. Thank you, Kap. Well said. Good luck, sir. Mabuhay po. Thank you. At Okay. maraming salamat po kay Errol na kami at sa Kamaong Aserong Leader News Philippines. Thank you po. Thank you, sir. Magandang hapon. Thank you. Okay. Dryan? Okay, mula dito sa Dasmariñas, Cavite, Brian Zamora para sa Leader News Philippines. Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you kay Kapitan at kay Dryan. Very soon kasi, in fact, bago maghalalan, ilalabas ng PIDEA at ng DILG ang narco-list containing barangay officials names. Ayan. So, although dalawang bagay po yan, two sides of the coin, kami sa media at sa mga taong matitino, tayong lahat na matitino ay okay yan eh. Dangan nga lamang, dun po sa panig naman ng mga barangay officials na matitino din, na maaring makulayan politika lamang. They are vulnerable in such situation na baka kaya nga ako I agree also with the suggestion of the PNP chief Oscar Albayalde na before publicizing that narco list, gawan pa rin ang effort na ma-revalidate, ma-reconfirm, talagang masigurado ng anumang sino mang ililista dyan ay talagang kumpirmado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, okay, tuloy tayo. Samantala, magandang hapon po sa mga taga San Pedro City sa Laguna. Laguna naman tayo, ano? Kumusta kaya ang mayor dyan? Sino na ba ang mayor dyan? Mayor Katakis pa rin? Mayor Baby Katakis pa rin ba ang mayor dyan? Di ko sigurado, tagal na akong hindi nagagawi sa lugar na yan, ano? Nga lang, may sinasabi ka? Wala na siya? Wala tayo? 30 minutes? Hayaan mo siya. Atin ang 24 hours. Huwag ka problema. Meron pa akong meron pa akong panghimagas, bro. Panghimagas pa, ano? Kasi hindi ko ito mapalagpas, mga kapatid, mga kaibigan, na dyan po sa bayan, magandang bayan po ng San Pedro City, magandang lungsod ng San Pedro, may mga sitwasyon dyan na maku-question natin ang performance ng police, San Pedro Police. Ngayong umaga po ay may sumbong sa atin na merong modus limos dyan. Modus limos snatching. Ano ito? Ayon sa ating complainant, meron daw dyan nagpapanggap na pulubi at nang lilimos. Ang kaibahan lamang nito, malaki ang katawan at sa pilitan 100 piso ang hihingin sa hinihingan. At pag hindi daw nagbigay,
sinasaktan, biglang sinasapak at inaagaw ang mga gamit. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ngayon, ang modus na ito, makailang beses na raw ipinagbigay alam sa San Pedro City Police. Kaninang umaga medyo mababanggit natin, Police Chief Inspector Luis Perez, Deputy Chief of Police yata ito dyan sa San Pedro City. Major Luis, sir, isinumbong daw ang insidenteng ito sa iyo, pero ang sagot mo raw ay tumawag na lang sa barangay. Take note ang pinagsumbungan ng biktima ay Police Major, Deputy Chief of Police ng San Pedro City. Ang sagot, sa halip na kumuripas at respondihan at hanapin ang kriminal na nagpapanggap na pulubi, ang sagot daw sa biktima, iha, tawag ka na lang sa barangay. Question, Chief Superintendent Mark Andrade, ang problema dito kay Colonel Andrade, lagi daw din itong wala dyan. Si Colonel Andrade, siya po yung Chief of Police sa San Pedro City. Based on the information, lagi ding wala ito si Colonel. Colonel, totoo bang lagi kang wala dyan? Saan ka ba nagpupunta? Paano? Itong pinagkakatiwalaan mong deputy, ito yung sagot kaninang umaga sa kawawang biktima na inaagawan ng bag. Ewan ko, parang hindi natuloy ang agawan ng bag. Sinaktan ng nagpapanggap na pulubi, tumakbo sa pulis, sa inyo dyan, pero ang sagot ninyo tumawag sa barangay. Anak ng baka naman Anong silbi ng PNP ngayon? Pulis na nga pinagsusumbungan, tatawag sa barangay. Palagay ko'y hindi ito... Attention, Provincial Director Laguna, Provincial Director Colonel Kirby Kraft. Ako'y hindi naniniwalang kukonsintihin ito ni Colonel Kirby. Itong inutil na pulis dyan sa San Pedro. Makailang beses na raw at laging nandoon yung nagpapanggap na pulubi puro snatcher pala, at makailang beses na inireport na sa pulis, wala daw ginagawa ang San Pedro City Police. Inutil! Inutil na pulis. Pagka ganyang inutil ang pulis, ang tawag dyan walang kwentang pulis, ay dapat dyan inaalis na sa pwesto Provincial Director Kirby Kraft, sir. And we strongly suggest and we strongly recommend na itong si Police Chief Inspector Luis Perez, ipatawag mo sa iyong tanggapan at tanungin mo bakit siya na ang pinagsumbungan ng kaawa-awang biktima. Ang sagot ay tumawag sa barangay. Gagong pulis. Gagong pulis pagkaganyan. Nasaan na yung slogan ng pulis na we serve and protect the citizen? Nasaan na yon? Again, Provincial Director Kirby Kraft, Deputy ng San Pedro Police, OGAG. Ayaw niya ni PNP Chief Oscar Albayalde. Galit si PNP Chief Albayalde sa mga tutulog-tulog sa pansitan. Maniwala kayo, hindi yan sasantuin, Subukan nga natin tawagan si Colonel Kirby Kraft, Subukan ko lang, hindi niya alam ito, At tingnan natin kung masasagot niya yung ating tawag. Ito yung number niya. Subukan lang natin at maisumbong natin ang OGAG na pulis. (4:38 in the afternoon. Patuloy po kayong nakikinig at nanonood po sa Kamaong Asero program sa Leader News Philippines. Mga kaibigan, nasa linya po natin si Laguna Provincial Director Colonel Kirby Kraft. Colonel, magandang hapon po. Si Errol Dacame po ito sa Leader News Philippines, sir. We are on air.
Magandang hapon, sir. Magandang hapon po. Good afternoon, Okay sir. po. Opo. Yes mo. Ah, Magandang hapon po. Thank you, Colonel, sa pagsagot sa aming tawag. Spontaneous po ito yung tawag namin. Pasensya na, ha? May isusumbong lamang kami, sir, na sitwasyon dyan sa San Pedro City. May modus, San Pedro po. Opo, may modus limos daw dyan na snatcher. Yung lalaking nagpapanggap na pulubi, puwersahan daw po ang panlilimos, 100 ang hinihingi, at kapag ka hindi nagbigay ng 100, sinasaktan daw ang biktima. At inaagaw daw po ang mga gamit. So, this incident was brought to the attention of Police Chief Inspector Luis Perez. Opo. Ang nakapanlulumong sagot ni Major Perez, sir, tumawag na lang daw sa barangay. Is that the standard of the PNP right now, Colonel? Ayaan niyo po, iimbestigahan po natin yon. Pero dapat po, pag may nangyaring krimen po, ay a-actionan po agad yan ng pulis. Tama po. Opo, yan po ang inaasahan ng mga mamamayan sa PNP natin. Opo. Oo. Saan lugar po sa San Pedro? Boundary daw po ito ng 2 barangay, sir. Na-text sa akin kanina. I can just not mention na nasa cellphone, sir, no? Kung pwede po, sir, may forward niyo po sa akin para ma-actionan ko po. At sasabihan ko po yung ating hepe po doon sa San Pedro. Sino nga, sir? Colonel Andrade. Nako, sir, isinusumbong din yung Colonel Andrade na laging wala din daw po sa kanyang opisina. Wala po. Laging wala daw. I don't know. No? So, sumbong po ito na, sir. opo, yung nagsusumbong sa atin ay mapagkakatiwalaang nagsumbong. Opo. Colonel, salamat po sa sagot po ninyo sa aming tawag. Ano po ang marching order nyo sa mga station commander, sa mga chief of police sa buong lalawigan, sir, ng Laguna, please? Go ahead. Ang marching order ko po sa ating kapulisan po sa buong Laguna ay magkaroon po kami ng police box na tinatawag po along major highways po ng Laguna, na kung saan ay 24 oras po nakatambay dito po ang police. Nang sa gayon po, pag meron po nangailangan ng tulong, ay meron pong matatakbuhan o malalapitan silang pulis along the highways. At ganun din po, yung atin po mga mobile ay bawal na po sa istasyon. Dapat po ito ay nasa karsada. Nang sa gayon, makadali po silang makapag-react. Hindi po sila ang hahanapin, kundi dapat sila po ay nakikita na po sa karsada ang atin po mga pulis at ang kanilang patrol. In fact, pagka nasusunod dyan, Colonel, deterrent na kagad dyan sa mga kriminal pag nakikita mga pulis eh. Opo, totoo po yan. And I know, yun yung po ang major main reason bakit gusto mong nandun sila lagi. Opo, totoo po yan, sir. Opo. So, meron ba, sir, na pwedeng pagsumbungan na numero ang mga kababayan natin na medyo may nais ilapit sa inyo pong tanggapan? Opo, sir. Pwede po nilang i-text po ako ng personal dito po sa number ko na 0917-700-2105. Ayan, ulitin ko nga, sir, ha? Noong sila po ay may mga krimen na nalaman o Opo. nakita, pwede po nilang i-text agad ako at a-actionan po natin. At gusto ko rin po yung mga pulis po na pasaway o gumagawa ng hindi tama, isumbong niyo rin po sa akin at ng atin po itong magawa ng kaukulang aksyon. Very well said, Colonel. And kami po dito sa Kamaong Acero sa Leader News Philippines, we support your leadership dyan sa Laguna, sir. Opo, sir. Salamat po ng marami, sir. Sir, maraming salamat po sa pagsagot sa aming tawag. Thank you and God bless, sir. Thank you. Ingat po. Opo. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Acero. Mga kaibigan, biglaan tawag po natin kay Laguna Provincial Director ng Philippine National Police, Colonel Kirby Craft. Imported pangalan niya, no? Kirby Craft. Hindi ko lang naitanong, ano? Sayang, hindi ko naitanong. But I really appreciate ang ibang mga PNP officials, may iba ang pasasagutin. Tapos sasabihin Sir, nasa meeting po si Colonel. Ito, wala siyang sumagot kaagad I appreciate that actuation, Colonel. Yung ganyang attitude, sir. Thank you. Again, suportahan po natin ang leadership ni Laguna Provincial Director Colonel Kirby Craft.
Okay, samantala, dito nga muna tayo. Stressful ang mga buhay-buhay, di ba? Pagka minsan kailangan nanonood naman kayo ng pelikula. May bagong pelikula ngayon, indie film. Gusto rin natin itong tulungan na, alam niyo po, kami pong mga nasa production, no? Ang Leaders Philippines po ay hindi lamang news, current affairs. We are also engaged in digital production. And we have the capacity to produce indie films. At yung isang kaibigan natin ay nais kong batiin sapagkat showing na ngayon yung kanyang pelikula, yung Pacboy. Kakaiba ng title. Sa title pa lang, mukhang magba-blockbuster ito. Isang indie film na nag-highlight nung makukulay na relasyon ng mga Pilipino. Panoorin nyo nga saglit yung movie trailer at ito po ay directed and produced by my friend Benny Andaya. Kakausapin natin after na mapanood po ninyo yung movie trailer ng Pacboy. Tawagan natin si Direk Benny Andaya. Okay, panoorin po ninyo ang teaser ng Pacboy. Wait lang. Arman! Si Paul? Wala si Paul eh, umalis. Kasama si Marga. May tampo ka ba sa akin? Dahil hindi naman tayo di ba? At walang tayo. Ano to? Parang-paras lang kayong mga lalaki. Pagkatapos nyo kaming gamitin, basta-basta nyo lang kaming iwan? So, hindi ka pwede ngayon. Lahat ng mga lalaki, maniloko lang mga yan. Hindi totoo yan. Ilang taon na ako nakikipagrelasyon. Na lagi akong iniiwan, lagi akong niloloko, lagi akong nasasaktan. Hindi ko alam. Sa'yo na lang kami makikita kami. Sa bagay, sabi nga nila, yan yung uso ngayon. Kung doon ka masaya sa piling ng iba, gagawin ko. Aalis na lang ako. At huwag ka nang magpapakita sa akin. Pwede ba, Mateo? Nakikiusap na ako sa'yo. Ilang beses ko na sinabi sa'yo, kailanman hindi kita magugustuhan. Lubayan mo na ako, Mateo. Utang na loob. Alam ko hindi mo ako gusto pero gusto kong ipakita sa'yo kung ano ang kaya kong gawin. Kung ano ang kaya kong ibigay sa'yo. Kung ano ang... Ayan po yung movie trailer, teaser ng pelikulang Pacboy. Tawagan natin yung director-producer ng naturang pelikula. Saglit ha. Nang ating makausap si Direk Benny Andaya. Nako. Direk Benny, baka nanonood ka, pakisagot ng telepono at nakapangako tayong tatawagan okay, na-busy yung baka busy na si baka may session si Direk Benny. Di bale, tulungan natin itong pelikulang ito. Panoorin niyo, no? Showing nito. Saan ba ang mga pelikula nito? Saglit, ha? Saan ba mapapanood ang mga pelikulang ito? Saglit, ha? Ito'y piniem niya sa akin kagabi. Ito, saan na ba yun? Ito. Ang pelikula po ay mapapanood sa Remar Theater sa Cubao, Isitan Recto and Isitan Manila, Star Mall Alabang, Star Mall Cebu, and Star Mall Davao. Ayos? Yan, Pacboy! Showing sa Remar Theater Cubao, Isitan Recto and Manila, Star Mall Alabang, Cebu, and Davao. Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bilis naman ang ating oras. Tunguhan muna natin. Padaanan natin yung report ni Nolan Ariola. Kanina pa ito si Nolan ready. Sapagkat yung pamunan po ng MRT
ay may regalo daw sa mga sundalong Pilipino. Alamin natin yan sa report ni Nolan Ariola. Alam niyo kasi pag sinabing MRT, di ba yung tren ito dyan sa gitna ng EDSA, may bayad siyempre ang pagsakay dyan. O ano kaya ang regalo ng mga taga-MRT? Alamin natin sa report ni Nolan Ariola. Simula kahapon, libre na ang sakay ng lahat ng aktibong tauhan ng Armed Forces of the Philippines sa MRT-3. Ang libreng sakay para sa mga sundalo sa MRT-3 ay bahagi ng nilagdaang kasunduan ni DOTR Secretary Arthur Tugade, MRT-3 General Manager Rodolfo Garcia at Brigadier General Bienvenido Datuin Jr. ng AFP Civil Service Relations. Yung MRT sa inyo ngayon, sa aming munting pamamaraan, sir. Idol namin kayo, mahal namin kayo. Kung meron kaming isang maliit na maibibigay sa inyo, gaya ng libreng sakay at libreng pamasahe, ngayong araw na ito, ibibigay namin sa inyo yan pagkat kinikilala namin ang inyong katungkulan, kinikilala namin ang inyong pagmamahal sa bayan, kaya nga ba binibigyan buhay ninyo yung salitang nang mamatay ng dahil sa iyo. Sa ilalim ng MOA, iiral ang libreng sakay sa loob ng 1 taon. Ayon kay Department of Transportation Undersecretary for Railways Timothy John Batan, para makaabel ng libreng sakay, kailangan lang ipakita ng mga sundalo at kawani ng AFP ang kanilang ID. Okay, at this point, lahat ng sundalo under AFP, ang kailangan nilang i-present are their active service IDs. Hindi nila kailangan dumaan na doon sa mga automatic gates ng beat natin. They can go to the service entrances, nandun yun sa tabi. They just show their ID, then our station and security personnel will have instructions to let them through, just using ang loob na ito. With this, we are hoping for all the best in all your future endeavors. Continue lang po ang partnership natin para sa ikabubuti ng ating pagdatang lahat ng Pilipinas. And muli, mula sa aming pinuno, Lieutenant General Tagito G. Galvez Jr., pinapaabot niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa Department of Transportation at MRT3 para sa very long-term endeavor na ito. Mabuhay kayo at mabuhay ang pagdatang ng lakas ng Pilipinas. Maraming salamat. Mula rito sa MRT Depot, Quezon City, Nolan Ariola, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan Ariola, sa report na yan. Regalo po ng mga taga-MRT sa mga sundalong Pilipino. Libreng sakay na sa MRT. Salamat sa mga taga-MRT at medyo inaalalayan po ninyo ang mga sundalo natin, no? Ang mga sundalo po, sundalong Pilipino, bahagi po ng Armed Forces of the Philippines, maging Army man yan, Navy, Philippine Air Force, Marine. Yan po ay nagtataya ng kanilang buhay. Buhay po ang itinataya para po sa kabutihan, kalayaan po ng ating bansa. Ayan, katahimikan po ng ating bansa laban po sa mga terorista, laban po sa aggressors, at pagpapanatili po ng kaligtasan po ng buong bansang Pilipinas. Alas 4:42 po ng hapon. Batiin muna natin si partner Bong David sa Netherlands. Partner, kumusta ka na dyan? Oo, I know, ito si partner Bong David, malaki na ang napupuhunan po nito sa mga rescue. Sa mga rescue sa OFW sa iba't ibang lugar sa Middle East, na nagliligtas po ng mga distressed, mga sinaktan, inabuso, ni-rape, gustong umuwi, halos baliw na ng mga domestic helpers. At yung kanyang MCBO group ay pagkalaki-laking tulong sa abroad, ano? Partner Bong David, ipagpatuloy mo yan. Samantala dito naman sa Pilipinas, ang grupo nila partner Oliver Licop, yung ambassadors at yung heroes ay tuloy din ang mga pagtulong sa kapwa, pag-donate ng dugo, pagbibigay pag-asa sa mga naputulan ng kamay, binigyan nila ng mga prosthetic na braso, at yung iba dati paa,
Pagka gagandang mga projects niyan, padamihin natin yan, suportahan natin. Ha? MCBO, mabuhay. Heroes, Ambassadors, mabuhay. Mga miyembro po ng naturang mga clubs, organization. At kung hindi pa kayo miyembro dyan, sumali kayo para mas dumami ang mga may mabubuting loob na nagbibigay pag-asa sa ating mga kababayang kailangan ng tulong. Jeric Penson Bahakan is also watching. Hi, Sir Jeric. Ini-invite daw tayo sa... Thank you sa invitation. Joan Ballestero sa Antipolo si Joan, di ba? Antipolo. Nasaan siya? Sa Rizal area? Montalban, Rizal. Hi, Joan. Thank you for watching. Thank you. Pasyal kayo pagka may panahon. Miss Pamela Reyes Hizon. Nasaan si Miss Pamela Hizon? Hi, Ma'am Pamela. Ha? Bulacan. Gandang hapon po sa mga taga Bulacan. Umulan ba dyan? Neneng Saul Patani ng Batangas. Raymond Velasco, sir. Hi, Sir Raymond. Thank you. Salamat sa panonood. At dun po sa mga nais mabanggit, don't hesitate to send a message sa ating message box immediately after sa baba ng ating live video. Ang ating cellphone number po ay 0995-148-3605. At yan po ay bukas 24 oras dahil hindi natutulog ang mga gusto magreklamo. Paalala pala ng Ombudsman sa mga government employees, April 30 ang deadline ng pag-submit ng Statement of Assets and Liabilities. Take note, SALN, Statement of Assets and liabilities and network ang issue kay Supreme Court Chief Justice Sireno. Kaya't may problema siya ngayon, at hindi pa natatapos. Pero tingnan natin kasi habang tumatagal, partner, ang mga law firms, mga law schools ay tila na sa panig ni tila na sa panig ni Chief Justice Sireno. At nag-aabang at nagsasabi na dapat hindi to sinasapit ni Sireno kasi she is an impeachable offense at officer, and therefore only the Congress and the Senate can tell whether babay siya or she will stay. Saglit lamang, sorry Colonel Colonel, live pa ho ako. Colonel, tawagan po kita, saglit ha. Si Colonel Kirby Craft tumatawag. Colonel, saglit ha, saglit. Just a moment. Hinihingi niya kasi yung location location ng incident. I-text ko kay Colonel, saglit Colonel. Very, very aggressive and active Provincial Director. Thank you, Colonel. April 30 ang deadline. Baka kung saan pa tayo mapunta, April 30 ang deadline ng filing mga government officials, yung mga obligadong mag-file ng SALN. Elective, appointive, ayan. Kailangan nyo mag-file sa Ombudsman ng SALN, Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Net worth. Assets, pera, kayamanan, liabilities, utang, net worth. Yun, sasabihin niya kung anong total net worth ninyo. Kung kayo ba ay mas mayaman kay Pacquiao o si Pacquiao ang kayo ay mahirap, ganyan. Kami ni partner, meron lang kaming ano bang meron tayo? Lakas ng loob na maglingkod. Kahit wala kaming kahit wala kaming intelligence fund, kahit wala kaming countrywide development fund, kahit wala kaming pork barrel, naglilingkod po kami sa mga mamamayan. Ito pala, paalala ito abiso lamang. Ang Securities and Exchange Commission po ay nagbababala sa mga kababayan natin
Baka may mag-ikot sa inyo, mag-alok ng mga investment at kung ano-anong mga serbisyo ng mga kumpanyang ito, mga bogus daw. Hindi rehistradong mga kumpanya sa Securities and Exchange Commission. Normally kasi ang mga dapat irehistro sa SEC ay mga korporasyon, corporation partnership. Number 1, New G, bogus. Number 2, Smart Capital, bogus. Number 3, Generation 8X, bogus na kumpanya. Number 4, Paid to Prosper, bogus din na kumpanya. SEC ang nagsabi nito, Securities and Exchange Commission ang nagpadala sa atin ito. Number 5, CMT, Coins and Mining Trading, bogus. Number 6, PSO Power Apps, bogus. Trade Connect, bogus na kumpanya. Mag-ingat, Iron Trading, Team Bangon, bogus. Pangsyam, Expert Trading, bogus. One Cash, bogus company. Lucky Coins, bogus, peke. Miners Investment Group, peke, bogus, hindi rehistrado. Digital Coin Trading, bogus. At Aspal for All Season, Diyos ko, bogus. 14 itong pinadala sa atin na binababala ng patulungan natin na hindi maloko yung mga kababayan natin. Okay. Boundary na ba tayo? Alas 5 na ng hapon. No? Humihikab na si partner. Kape. Marami pa sana kaming dapat ikwento po sa inyo. Thank you, Pacboy producer Benny, Director Benny Andaya. Piplay namin ito everyday hanggang sa kailangan mong i-promote ito. Kami willing. And by the way, ito special mention ito kay Ma'am Amira, no? Congratulations po sa grupong Sulong Katutubo International Foundation Incorporated, SKIFI, headed by Ambassador Princess Sunshine Amira R. Magdangal, Ambassador to the United Nations for Indigenous People. Ulitin ko congratulations to Ma'am Ambassador Princess Sunshine Amira Magdangal. Siya po yung Ambassador to the United Nations for Indigenous People, founding chairman po ng at CEO ng Sulong Katutubo International Foundation Incorporated. They will be having their first founding anniversary ng SKIFI sa darating pong May 15 at gaganapin po ang kanilang malaking aktibidades, pagtitipon ng mga eyepiece, mga katutubo sa buong Pilipinas, dyan po sa Ciudad de Victoria sa Bukawi, Bulacan, sa The Philippine Arena. Ayan. At kami po iniimbita dyan ni Mama Mira sa aktibidades na yan at salamat kay Bro Bernard Menyosa sapagkat sa pamamagitan niya ay nakilala natin si Mama Mira. Bro Bernard, pasyal ka nga kasi dito at nang makapasyal tayo kay Mama Mira. Mama Mira Shine Magdangal. Apo. Okay. Thank you, ma'am. Thank you for your invitation. I'll see you. We will see you soon. Sabado yata gusto tayo maka-lunch ni Mama Mira sa bahay niya mismo sa Nueva Ecija. We'll do our best, ma'am, na makapasyal po sa inyo. At tapusin po namin yung aming ginagawa sa Zambales area. Thank you. So, I guess that would be all for today. Salamat sa mga nanonood sa atin. May mga nagpapabati pa ba, bro? Baka may malagpasan tayo, no? Sige nga, send mo nga sa akin. Si Raymond Velasco, okay na? Tapos na? Wala na? Okay na? Okay na, sige. May isa pa. Asa na? Sige, send mo. 3 minutos makalipas na po ang alas 5 ng hapon. Next week and very soon, pupunin po natin ang iba't ibang shows, programs ang ating palatuntunan. Isa po sa madadagdag dito ay ang Bible Cafe ni Pastor Ram tsaka ni Pastor Jeff. Yan. Pastor Ram Gamboa, Ramses Gamboa at ni Pastor Jeffrey Jose. Bible Cafe. Ayan. Mga pagkaing pang spiritual po yan, no?
Hindi yung pagkain pang tiyan yun. Tayo, naghahanap buhay tayo para sa pagkain pisikal. Pero may kasabihan, ng tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay. May biro kasi pag biniro mo yan eh. Hindi, ang ibig sabihin yan, dapat binibigyan natin ng atensyon ng ating spiritual na aspeto ng buhay. Yung biro naman na, ito yung biro dyan we do not live by bread alone. Di ba? Sa English yun, di ba? Hindi lang nabubuhay ang tao sa tinapay. We do not live by bread alone. Kaya daw, inimbento ang palaman. Bread alone, hindi masarap kung walang palaman. Okay na nga tayo. Sige. Ayos na tayo. Thank you sa ating mga nakausap sa hapon pong ito. ACT-CIS Party List Congressman, OFW Congressman John Bertis, Laguna Provincial Director Kirby Craft, sa mga reporters natin, Jojo Sikat, Nolan Ariola, and Brian Samora. Thank you, guys. Sa lahat po, sa buong pwersa po ng Leader News Philippines, sa lahat pong mga manunood natin, mga nanonood. Ano ito? Yesterday, mga hindi ito na yung mga hindi natin nabati kahapon, dito ako sa camera ito, dito. Mga hindi nabati kahapon ito, yung taga-Tacloban, bro. Ito. Si Jovian Mati Vianya. Mati ba ito, mate? Jovian Mati Vianya Kapawing. Feeling good to watch this kind of program. Great job, Sir Errol. Thank you, Sir Rafi Bianson, Rider, for inviting me to watch this informative program. Pabati po, Sir. Ito yung Road Beast 2, Katbalogan, City Rider. Mabuhay, Sir Errol. Road Beast 2, Katbalogan, City Rider. Road Beast, mabuhay, Road Beast. Thank you for watching. At sa lahat pong mga taga-Katbalogan, Samar, thank you. Ano pa? Anong tangmags? Ano yun? Joji Tanyag. Ayan. Tangmags din. Si Tangmags. Ano yun? Tatangmags. Okay. Ibang mga pangalan talaga kayo. Nakaka-intriga eh. Salamat po sa inyong lahat, mga kapatid at mga kababayan. Online na po ang buong mundo. So, because of the online technology, everything is accessible. Ang ating palatuntunan, ang ating show po ay napapanood sa buong mundo. And that's why kami po ay malakas ang loob na imbitahin ang mga kaibigan nating mga sponsors. Join us. Do join us. Be with us sa ating paglilingkod sa ating mga kababayan. At kung tayo magtulong-tulong, marami tayong mas maabot. Mas marami tayong matutulungan. Ayan, Francis Tika, kumusta ka? Hello at salamat sa panonood. Thank you. Tony Porcalia, sasama daw sa atin. Mauna daw siya doon. Magbabas na lang daw siya. Sige, taga doon naman siya, di ba? Taga doon siya sa pupuntahan natin. Hindi ko pwede sabihin na pupunta natin, baka baka maambus tayo. Salamat sa inyong lahat sa pangalan po ng aking co-pilot, Engineer Oliver Licop, at buong puwersa po ng Leader News Philippines, the hottest online broadcast channel in Asia. In Asia talaga. Ako po ang inyong kamaong asero, si Errol Dahame. Kapag nasa katwiran, nasa panig ng batas at katotohanan, asahan niyo po na kami po ay inyong katuwang. Maraming salamat. Magandang hapon. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dahame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.